May candy ko, itinapon ko dyan sa paligid lang. Ibulsa na lang po natin. Kung naninigarilyo man, hindi maiwasan. Magkaroon ng sariling lagayan para hindi na ano. Or iwasan ng paninigarilyo dahil nakakaano yung usok niya. ba diba po? Uh, yung simpleng pagka naliligo, nagsha shower, nagsasabon na, hindi naman kailangan ng tubig, bukas pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang flow ng tubig. Yung pagtoothbrush, hindi gumagamit ng baso, tuloy-tuloy pa rin. Ganon po ang rock balancing Philippines. Simple lang ang mga sinasabi namin pamamaraan, hindi para kulitin kayo, kundi paalala lang. Hasabi nung iba, alam na namin yan eh, pero ang tanong po doon, ginagawa po ba natin? ba diba po? Pero kung halimbawa, sasabihin sa inyo na sasabihin ulit-ulitin, pwede nyong ma-realize na, oh, kung nga pala, may yung bato, nakita ko doon sa gilid. Sabi nga pala ng no, Rock Balancing Philippines, mga simpleng bagay na pwede nating may tulong sa nature. Next, please. Next, please. So, punta po tayo dun sa ano, naipaliwanag na namin yung kung ano yung rock balancing Philippines, kung paano kami nagsimula, at kung ano yung connection niya with nature. Ah, uh, ngayon po, uh, dun sa mga interesado na matuto ng rock balancing, sisimulan po namin ituro yung kung pa paano yung ginagawa at kung ano-ano po yung klase ng rock balancing. Rock balancing is an art, a discipline, or a hobby depending upon the intent of the practitioner in which rocks are balanced on top of one another in various position. So rock balancing, may iba pang tawag po dyan. Yan yung rock stacking. Yung pagpapatong-patong lang ng bato. Pero nag-evolve yung rock stacking, naging rock balancing dahil sa mga katulad nung balance na yon na komplikado na. Kasi hindi lang siya basta pinatong meron siyang naging ibang form na akala natin babagsak sa kabilang side. Pero nagawa pa rin siya. Next please. Rock balancing can be a performance art, a spectacle or a devotion depending upon the interpretation by, or by its audience. Para po sa rock balancing Philippines, ang, uh, ang rock balancing ay hindi lang form of art, hindi lang performance art, ito po ay para sa amin ay mensahe. Paano siya naging mensahe? Katulad po niyan, kung makikita natin yung balance sa sasabihin natin, imposible. So sabihin natin sa sarili natin na imposible, wala nga tayong magagawa. Pero pag sinabi natin, posible at nagawa na natin dahil nagkaroon tayo ng determination, magagawa natin, di ba? So yan, nabuo yung balance track na yan. Sabi natin, oh, kaya naman pala. Sa organic agriculture, natural farming, Ganon din po yun. May mga nagsasabi sa atin na, oh, hindi kayang gawin yan, hindi natin kayang buuin to, hindi natin, halimbawa, itong first Organic and Natural uh, Farming Expo, sasabihin, ay, hindi natin kayang umpisahan kasi ito yung una eh, baka mahirapan tayo, pero tinan natin, ang dami natin dito, di ba po? Palakpakan po natin ang isa't isa na nakarating dahil uh, talagang successful yung event. So, yung isang structure na yun, sinasabi namin sa inyo, ito ay mensahe. Katulad na lang po nito. Medyo dahan-dahan lang at baka Kung titingnan natin, kung halimbawa sa organisasyon ng SOAP, ng Spread Organic Agriculture in the Philippines, ito yung buong SOAP. Kung makikita natin, may maliit na bato, may malaking bato sa ibabaw, nabuo siya, maganda, maayos. Pero, Akala natin ito yung head, ito yung nagpaganda sa kanya. Hindi. May iba't ibang parte ang soap o halimbawa ang uh, ang isang organisasyon, ang isang kumpanya. Halimbawa ito yung isang maliit na to. Yan yung janitor lang doon sa isang kumpanya. 'Di ba? Mas napaganda niya yung structure. Kung wala siya, hindi magiging maganda yung isang buong organization. So 'yun yung isang mensahe niya na sa isang buong uh, kumpanya, sa isang buong organisasyon, hindi pwedeng may mawawala dahil kailangan dyan magtulong-tulong. Once na tinanggal ko to, bagsak din nyo na sa ibabaw, di ba po? So, yun yung isang paliwanag namin tungkol sa ano niya. So, ito naman po, sa ark, isang structure siya na, na magkadikit. Akala natin, ang nagbibigay lang ng ano sa kanya, suporta ito. Hindi po, Narito po sa gitna yung pinakang suporta niya. Kung wala siyang tulakan dito sa gitna, hindi siya mabubuo. Yung weight niya, yun na nagbubuo dun sa isang structure. So nagkakaroon ng connection. Ah, next po. Ito na po, kinds of balance rocks. So sa kinds of balance rock, meron tayong balance stacking. Rocks laying upon, upon each other to great height. Yung uh, stacking po natin, ayun eh, po, nasa baba. Kung makikita nyo, pinagpatong-patong lang yung bato. Yan yung pinagsimula ng rock balancing. So dati, ginagamit ng mga mountaineers yung rock stacking para sabihin na dito kami papunta. Ito yung way ng uh, mga kasamahan namin para doon din sila dumiretso. So kahit anong pagpapatong-patong, nagbabalance ka pa rin kasi kailangan mong hanapin yung yung mismong pwesto ng bato. That's a uh, balance stacking. Next po. Sunod po yung pure balance. Each rock in near point balance. Ito po yung sinasabi natin na pure balance. So, tip na yung nasa dulo niya. Yung pinakang dulo na niya ang nakapatong. Pero dun sa rock stacking, nakahiga pa rin yun. Yung pure balance, kanto sa kanto. Ganun po. Next please. Counterbalance. Lower rocks depend depend on the weight of upper rocks to maintain balance. Ito po yung counterbalancing. Kung mapapansin po natin, nandito, kala natin nandito yung bigat kasi halos ang layo na niya dun sa gilid, di ba? Pero dahil kinounter niya yung weight nitong area to, nagkaroon siya ng balance para mag-stay dito sa pinakang maliit na bato. So ang ano lang yan, parang mat lang yan eh. Kunin mo yung bigat ng nandito, kailangan ipatong mo dito para pumunta sa gitna yung pinakang weight. Yung center of gravity niya, nandito na sa pinakang gitna nung maliit na bato. So yun po. Next, please. ah uh, freestyle. Mixture of two, uh, two above. Many include arcs and sandstone. Ito po yung uh, mixture na. So may arc tayo. <coughs> yun mixture na po, pure balance and counterbalancing. Ganon din po doon, uh, mixture na po. Pwede pa pong lagyan ng arc yan sa tagiliran para ipagdikit-dikit katulad po ng ginawa natin dito. At saka yun nandun po. Yun naman, rock stacking. So ito, may arc na siya. Nilagyan pa siya dito ng rock stacking. So pinagpatong-patong yung bato, mas marami. Pero pagdating sa dulo, nakabalance pa rin yung bato. Kung makikita po natin hindi talaga pang pangmatagalan. Wala pong mga pandikit. talaga performance siya. Ephemeral art yung wala hindi siya permanenteng art form. Next please. Next please. Ano po yung mga kailangan natin sa rock balancing? Ah, uh, simple lang po. Every time na nagpe-perform kami sa ibang lugar, lalo na kung uh, natural environment naman yung ano, hindi katulad ng gato, sa gantong lugar, kailangan namin magdala ng bato eh. Pero doon sa ibang lugar, wala kaming dinadalang ibang gamit. Kasi ang kailangan mo lang naman sa rock balancing, yung bato. Tapos yung focus mo, yung concentration, determination mo, yung disiplina, patience, at saka yung creativity. So isa-isa yan, magkakasama lahat yan. Tapos presence of mind for your own and other people's safety. Pag nag-rock balancing tayo, hindi natin kailangang baka medyo ano, naglalandian pa o ano, di ba? Sa mga bata, ganun eh. Minsan, hawak yung bato, nainis, ibinato doon sa kasama. So, tinuturo din natin na huwag maging ganun. So, yun po. Next, please. Next, please. A uh, rock balancing as a symbol of our respect to life and the environment. So yung sinasabi ko po, yung rock balancing, ephemeral art po yan. Ibig sabihin, pansamantala lang. Isa pa pong simbolo yun na ang, uh, walang permanente sa mundo, walang bagay na pangmatagalan. Sabihin na natin na akala natin kung ano yung meron tayo ngayon eh habang buhay na natin hawakan, hindi po. Katulad na lang po ng mga balance rock na to. Kuya Lean, Pakita natin sa kanila. Pag hinawakan ni Kuya Leon yung isa, okay lang naman, simento yan eh. Pakitulak mo lang yung isang bato. ba? Diba? halimbawa si Kuya Leon, outside force. Bigla niyang nakita, natuwa siya. Hinipan niya, hinawakan niya, so babagsak din. So nasira. Ang iisipin ng iba, ay hindi ko nakakuna ng picture. Hindi pa tapos eh, hindi ko pa nakukuna ng picture. Bakit sinira na agad yung ano? Ganon din po yun sa buhay natin. Ay, bigla akong nawalan ng ganto, nawalan ng ganyan. Pero ang totoo po noon, anytime, pwede po uling itayo ni Kuya Leyan yan. Pwede po uling niyang gawin. Yun nga lang, iisipin natin, katulad ng reaksyon niya, ano ba yan? Itatayo ko na naman yung bato? Mahihirapan na naman ako? Hindi po. Kung talagang meron tayong determination para tumayo uli, magagawa po natin yan. Di ba po? So, yun po ang isang mensahe ng rock balancing. Huwag po tayong susuko. Walang imposible. Kaya natin gawin lahat. At ganoon din po sa organic and natural farming. Kung tingin natin, hindi nagiging mabenta yung produkto natin dahil sasabihin, ay, ang mahal. Hindi mahal yan. Kaya mahal yan, sasabihin mo mahal kasi may pagmamahal na ginamit yan. Kaya tumataas ang price, di ba? So, ganon yun. Ganun din naman yung mga ginagawa nating ibang bagay. So, yun po. Next, please. How is rock balancing connected with the uh, life conservation? So naipaliwanag na po natin yan. Next please. Ganon din yung sa connection niya with nature. Next. Climate change. Next please. So ito yung mga activities na ipakita na namin sa inyo kanina. Next please. Next please. Next. Next. Next please. Okay po, next. stop. So, yung kanina nakita nyo mga pictures, yun yung mga activities na ginawa ng rock balancing. Ang rock balancing Philippines po, ang base po niyan ay sa Tanay Rizal. Meron po kami yung plant nursery business doon na ang pangalan ay Vista Home Garden Kitchen. So, may maliit na kainan at the same time may, may mga punong kahoy na ibinebenta, fruit bearing trees. Kung kanina, hindi ko napatigil, nag aano kami ng compost, nag-shredder kami, gumagamit kami ng mga tain ng baka kasi meron po tayong mga kaibigan na may bakahan doon. Dati ang ginagawa lang nila, hinahayaan lang nila doon sa palayan, hinahayaan lang nila sa piligid, pero ang ginawa namin, iniipo na po namin yan para gamitin pataba. Sa landscaping po, ang ginagawa namin, hindi lang yung, yung soil na nanggagaling sa mga ilog, minimix din po natin yan ng, uh, ng mga manure. Kasi ang nangyayari sa landscaping, pagka ginamit natin yung soil lang na galing sa ilog, kulang sa sustansya, ang tendency, maglalagay ulit tayo ng mga pesticides, na mga, mga pataba na chemicals. So, inimpisahan po namin na gumamit ngayon ng mga manure na lang, natural, natural way, para idagdag dun sa landscape. So, pagkano, tinuturo rin namin sa may-ari. Ito naman po yung paraan ng paggagawa ng environmental art. So, unti-unti, Siyempre, kailangan maging malinis. Next, please. Excuse me. Next po. So, yun. May measurement din. Next, please. Unti-unti, ipunin natin yung materials. Next. Next. Hanggang sa buuin natin yung artwork. Next. Okay na po. Ito pa po yung ibang mga naging exhibit namin sa UP. Next. Next please. Ito sa Tanay Rizal, sa Paseo Rizal. Thank you po. So, yun po, ang ano lang naman ng rock balancing ay may promote yung environmental awareness. Ano yung mensahe ng mga bato kasi ang, ang talagang ano niya, sinasabi niya para sa tao eh, na maging balanse ang, ang pansarili natin, ang buhay natin. Kasi kung hindi magiging balanse ang sarili natin, hindi natin kayang magawa yung panglabas natin. So magsimula po tayo sa sarili natin kung ano yung pwede natin gawin at saka natin ilabas. Mas malaki ang maitutulong nun kesa yung iisipin natin na gawin agad yung nasa panglabas, hindi pa natin nagagawa yung sa panloob. So kung may tanong po sa pagbabalance ng bato, sa, sa kung ano pa mga, activities na Rock Balancing Philippines, at tatanggap po kami ng questions sa inyo. So meron din pong umiikot dyan na may calling card para ibigay sa inyo para kung meron man kayong questions sa mga susunod na araw. Ma'am, kung may questions. So maraming maraming salamat po sa Rock Balancing Philippines. Ngayon po, um, open po tayo for questions. Meron po bang questions sa audience? Meron po bang gustong magtanong tungkol sa rock balancing? Hello. kailala ko nga po pala si Kuya Leyan. Hello. Magandang hapong po sa inyo lahat. Ako po si Leyan. Kasama ni Boboy sa Rock Balancing Philippines. Bali... May question. Sige po. Sige. Um, um katagal bago mo bago makakompleto ang isang artwork na rock balancing? Uh, bago bago makompleto? Actually, wala makakapagsabi kahit ako. Nasa sa'yo yan, Nasa concentration mo. Nasa focus mo. Tapos nasa materials mo din. Kasi kailangan unang-una, bago mo gawin yung isang bagay, kailangan mong subukan muna eh. Kasi kahit anong sabihin kong turo sa inyo, kung hindi nyo naman ginagawa, kailangan gawin muna natin para malaman natin kung effective ba siya, kung kaya ba natin gawin. Kasi sa kamay natin, doon natin mafe-feel yung mga bigat. Yung bigat niya, yung shape niya. Kasi minsan, pag nagbabalance din ako, hindi natin kailangan tignan eh. Kahit nakapikit ka, kaya mo eh. Kasi nararamdaman mo siya eh. Parang ganon. Doon pumapasok yung sinasabi ni Boboy kanina, yung meditation. Parang nasa isang lugar ka na lang. Bingi ka na. Wala ka nang naririnig. Yung inner peace na sinasabi ni Kung Pupanda, totoo yun. May sarili ka ng mundo. May sarili ka ng mundo. Yeah. na ko na, na sa rock balancing, maraming mga spiritual aspects involved. Katulad nung kanina, may nakita kong artwork na may spiral. Ah, uh, ang uh, definitions ang sim ang symbolism ng sp pagiging spiral eh. Like for one, it's being innate in yourself. Mm -hmm. At uh, parang journey siya. Mm -hmm. May may, pag may pagka holistic education siya sa anthropology. Yeah, okay tama. Siya. Actually, maraming artists na gumagawa worldwide. Meron kaming grupo yung Balance Art World International. Meron tayong kasama sa US, Germany, Italy, uh, Israel. Marami. Ang ang ano naman dito sa paggagawa ng balance rocks is ano eh. Parang respeto. Pinapakita ng mga balance rocks na to, katulad yung halimbawa eh meron tayong protected areas. Sa so organic farming ganito 'yun eh. Yung pagkakaingin. Ang mga bundok natin dapat protected areas 'yan eh. Dapat 'yan hindi ginagalaw. Kasi pag ginalaw mo 'yan, matutumbayan, mawawalan sa balance. Ano mangyayari? Malalaglag 'yan. Saan malalaglag 'yan sa atin? Yan yung mga earthquakes. Yun yung mga baha. Pag bumabaha, ang bumababa, mga bato, mga putik, di ba? So, kailangan natin gawin, magtanim tayo ng puno. Kasi nawawalan tayo ng balance eh. Yung mga dapat, hindi natin ginagalaw na lugar, dapat wag natin galawin. At kung ano yung meron tayong lugar, yun ang pag-improve natin, develop natin. Ayan. Uh, actually, sa Department of Agrarian Reform ako nag-work. Uh, maraming project talaga yung national government sa ano sa katulad nito, mga farming sa mga magsasaka natin, sa farmers natin. Ang daming mga proyekto. Kaya lang minsan ang problema talaga sa tao eh. Nakikita natin sa tao. Kahit anong bibigay ng gobyerno ng mga suporta, tapos yung tao ang iniisip niya, yung pang-araw-araw niya kasi syempre kailangan niyang kumita. Sa, sa atin naman pag nagtanim ka ngayon hindi naman bubunga bukas yan eh. Di ba? So kailangan yung sustainable. Tapos kailangan yung trainings ng mga tao dapat alam nila yung ginagawa nila. Kasi kahit anong bigay ng gobyerno nang gagamitin nila lahat, uh, tractor, tiller, fertilizer, organic mga ganyan. Kung na, sa tao talaga. So kailangan i-balance natin yung pangangailangan natin. Kung hindi rin naman makakasira doon sa environment natin. Ayun. Thank you. Ay hindi na pahaba tuloy. Thank you so much. So, meron pa po bang gustong magtanong? Uh, I'm interested in to go into further training or knowledge uh regarding your uh, balancing rack. How can we uh, go into that? Paano kami? How do we get in touch with that, with you? Uh, paki, ano po, hindi po namin masyadong... Uh, interested po ako na to go into further training regarding the ah. your technology. Now, how do we get in touch with you? Or mm. if ever you're available, paano po kami hindi makakapag... Po. Uh, meron pong uh, kasamahan kami na namimigay ng no card. Kung tungkol po dun sa mga training, sa mga activities, halimbawa gusto niyo magkaroon din ng training sa lugar ninyo, pwede nyo po kami tawagan para ma-set po natin yung schedule. at least one month po before nung iniisip nyo araw nung activity, masabihan na po kami para ma-set po natin yung schedule. Yun nga lang po, katulad nung nangyari sa akin dito sa, sa Natural and Organic uh, Product Expo, sa pagka ko po, ang inisip ko, 18 yung uh, pinakang symposium namin, yung pinakang lecture. Yung pala, kahapon po, eh medyo mahilo-hilo pa rin. So, sorry po dun sa mga ano, humingi po kami ng paumanin dun sa mga nag-antay kahapon. At dun sa mga ngayon naman po na late din kami, medyo talagang gusto rin namin makapunta, kaya kahit late, pinilit po namin. So, yun po, yung mga ano, binigay sa inyong calling card. Pwede niyo po kaming kontakin doon. At least one month po. Pinakangano na po yan, pinakangano na yung pagpapaschedule ng gano'n. At doon na rin po natin pag-usapan kung paano po yung uh, pagpunta namin doon, ano yung mga materials na kailangan. saka meron po kaming uh, pagtuturong gagawin mamaya. Meron po, meron po. Tuturuan po namin kayo kung, paano, kung bakit siya tumatayo ng ganyan. Tuturo po namin sa inyo. Pero hindi po siya natututunan overnight yung uh, introduction lang. Ayun. So, lalapit si Kuya Leanne para ituro yung kung paano. May question pa po? Meron pa pong gustong magtanong? Sige, ako na lang po magtatanong sa inyo. Namangha po ba kayo sa rock balancing ngayon? Thank you po. Salamat. So... Mamaya ah. po, uh, inaanyayahan po namin kayo to come here kasi tuturuan daw po tayo kung sino po yung gustong mag-try ng rock balancing. Meron po sa. Upa. Sir Lian. Oh, ah, o sige po tuturuan daw ay. Ah, Lian. Baka may gusto ko pong sabihin si Kuya Lian, meron ko pang Ah, uh, iniimbitahan po namin kayo sa November 22 sa Cavite State University. Meron din po kaming uh, environmental symposium sa mga engineering students, agricultural engineering students. Baka po may time kayo. Tsaka sa November 8 to 12 po sa Tanay Hane Festival sa, sa Tanay Rizal. Meron din po tayong uh, rock balancing workshop, tsaka mga float parade. Ayun. Ayun, sa Pahiyas Festival sa Lokban, nandun din po kami. Actually, punupuntahan lang namin yung mga bayan na may mga bato. Pag walang bato, hindi kami <laughs> Ayun po. Tuturuan ko na po kayo ng... Uh... Uh, Ini-invite din po namin kayo dun sa booth na, na nandun po sa may tagiliran. So nandun po, pinopromote po namin yung mga native na puno. So meron tayong dao, kupang, bitaog, uh, molawe, akamagong uh, na mga punong kahoy doon na binibenta rin natin para dito sa expo. So ayan na po, tuturo na po ni Kuya Leon. Ayan. Ito. Sino po yung... Uh, pwede po kayong lumapit para makita po ninyo kasi hindi nyo po makikita. Kasi to, itong magandang, ano to, magandang pantanggal ng stress. Totoo yun. Dalawa lang yun. Matatanggal yung stress mo o madadagdagan yung stress mo? Ha? Ang unang unang dapat nating uh, tandaan, mag-iingat tayo kasi dyan naputol ang daliri ko. Okay. Hindi, joke lang. <laughs> Actually, patay lang ang koko. <laughs> Pwede kayong gumamit ng maliliit na bato. Pwede rin malalaki. Komporme po sa kaya niyong buhatin. Pwede kayong, uh, halimbawa sa office, maglagay kayo ng dalawang bato. Isang maliit, uh, dalawang maliit, pagpatungin nyo. Pero advice po namin, magsimula talaga muna oh, sa maliit. Huwag po muna yung mga ganto kasi, no. isa kasi pa, pag pagka naramdaman nyo nababagsak yung bato, pag pinagpatong nyo, bayaan nyo lang po, huwag nyo pong habulin. Kasi doon madalas talaga naiipit. Pag hinahabol. Kadalasan, yun niya sinasabi, you have to learn when to let go sa love life, di ba? Ganon din po yun sa bato. Kailangan alam natin kung kailan na magle-let go. Tsaka isa pa, sa office, di ba, magdadala tayo ng bato. Magbalance tayo sa corner. Yung hindi na gagalaw, Isang ano rin siya, isang uh, palatandaan pag may earthquake. ba? Diba? Pag natumba siya, ibig sabihin may paggalaw na nangyayari. Sa bahay, corner ng bahay, pwede nyo rin siyang palaruan sa mga anak nyo, sa mga bata. Kasi, unang-una, walang Facebook. ba? Diba? Mga games. Kasi ito, marami silang matututunan dito eh. Yung unang-una yung pasensya. Kahit na-sermonan nyo sila, hindi na sila makikinig sa inyo kasi nagbabalance yun eh. Tsaka po may supina na si Leanne. <laughs> hindi po ng Lego. Lego. Kasi hindi na po daw mabili yung Lego. Kumukuha na lang ng pato yung mga bata. Unang-una, kailangan nyong hawakan yung stones. Feel it. Feel it. Kasi naniniwala yung mga Japanese, meron daw itong ano? Energy. Energy. Totoo yun. Kasi sinubukan ko minsan sa amin sa bahay, marami akong ganito sa bahay. Naglagay ako ng space sa gitna, na puwang. Sinubukan kong humiga. Grabe ang energy ko. <laughs> Alerto ako, baka bigla may malagla. <laughs> okay, ganito yan. Nagdidepende ang shape niya sa shape nung kasama niya. Hindi lang ito mismo. Kasi hindi naman pwede to mayo eh. Kailangan niya ng partner. Parang sa relationship, di ba? Kailangan ng balance. Hindi pwede yung lalaki lang lagi nasusunod. Katulad ko, laging si Macy's ang nasusunod. Wala sa balance. Ganto yan. Parang may pinaguhugutan. Eh. <laughs> nararamdaman, nararamdaman nyo siya, di ba? Ayan oh. Gumagalaw siya pero hindi siya natutumba. So, ito yon. Kailangan mo ng angle. Yun yung tip number one. Angle. Kailangan mo ng angle. Wala naman sigurong square na ba to? Meron eh. <laughs> hindi, ibig sabihin eh. Pag sa mga itong river rocks, kalimitan mga, mga oblong, mga bilog, mga ganyan. So, lahat ng angle, meron sila. ba? Diba? May flat, di diba? May 45, may 90, di ba? Ano 45 degrees ang kailangan mo dito. 45. 45, 35, basta may angle siya. 25. Ah, kaya ko to. <laughs> Walang imposible <laughs> So, pag nagkaroon ka ng angle dito, hahanap ka rin ng angle dito. So, pag may 45 ka rito, anong kailangan mong angle para tumayo siya? Oh, Ayun, may Mahina ako sa mat eh. Ayan. 45, 45 din. degrees para magkaroon ng 90 degrees. Magkakaroon siya ng balance. Tignan niyo, ha? Tignan niyo kung pa paano siya tatayo, ha? Diba? Isang buwan kong practice yung mga dalawang bato na yan. <laughs> tatayo siya ng gano'n. Kung... Kasi meron naman talagang pure balance. Yung sinasabi nating equilibrium. Totoo yun. Center of balance. Equilibrium. Kahit wala siyang corners, ito kasi mga bato, may mga grooves yan eh, ba? Diba? Pero kahit wala yan, tatayo yan. Kaya lang, abutin ka siguro ng siyam-syam. Talaga. Yung egg, nababalance namin yung egg. Tapos, uh, angle, shape, yung weight. Lalo na sa ganito. kung paano siya tumayo, ganito. Tatanggalin ko siya. Pansin ninyo, Ah. ah. Napansin nyo, mabigat, di ba? Kailangan to hindi gumagalaw.